What's up mga bro? Ito na ang pinakahihintay natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo na uuwi tayo ng Bicol. Gabi tayo magbabiyahe. Mag-gas full muna tayo para dire-diretso na tayo mamaya. Mura dito yung gasolina. Premium 64.65 pesos. Wow! So yung kasama natin si Maki Boy. Shoutout kay Maki Boy. Ayun oh, naghihintay. Naka-gas full na yan. Ang oras ngayon mga bro, alas 10 ng gabi. Ay si ate ha, sexy ng gas attendant mga bro. Tingnan nyo. Oh shit. Oh bini just a Ano? Premium full tank. Full tank po? Oo. Sana all. Sakto mo ito yung ano, 220. Kaya pa? Hindi na? Hindi na. Ginagawa mo! Yan na, pwede na yan. Alright mga bro, yan. Matagal tayo magpagas. May chicks. May chicks. Si Raul. Oh no! Raul. Tara. Kala ko chicks. Raul. Half pala mga bro. Let's go. Maki Boy, happy kita sa ano, gasoline station. Ano? Ayusin ko ang busina ko. Busina? Oh. Bata. Dumikit yan. Ayan mga bro, daan muna tayo ng gasoline station para makapag-park tayo ng maayos. Tapos ayusin ko tong busina ng motor ko. Kanina maayos pa to eh. Dito muna tayo tatambay. Saan ka? May naga eh. Abo pa kayo ng naga? Saan ka? Sa Tamban, may labi sa Takot. Ah, oo. Kamsor. Yung pakano, kaya sa kayo may mapasahin niya. Kaya na mag-ilot. Ikaw na. Sasabay daw sa atin. Ano yan? Bagong ano lang? Pukot. Ah, si Kukot. Pa-flashlight muna. Ba't di niya kabisado? First time niya. Bicolano? Bicolano ka pre? Tagalog kayo. Ano? Samar ko. Sama ko Bicol. Wala na. Asawa mo? Sama ko. Tagali ko pala kahapon. Sa Bicol. Umuwi lang ako para kunin motor mo. Alright mga bro, naiipit kasi yung busina. Pero ngayon okay na, malakas na yung busina natin. Di ka nahihirapan yan? Tigas na eh. Ito? Mahal eh. Ito mahirap. May panali kami dyan. Talo mo dito. Dali mo na lang ako. Ganun din, magagasakin na rin ako. Alright, let's go na. Ayan, dire-diretso na to. Ayan, malakas na yung busina natin mga bro. Hindi na tayo mahihiyang magbusina. Ayan, napaka-importante pa naman to. Lalo na pag gabi. Nasa likod natin yung sumabay. Ayan si kuya, sumabay sa atin. Daming dala. Naku, mahihirapan siya niyan. Kagandaan bro, pag bubayay kayo ng gabi, di masyadong nakakapagod compared kung babiyahe kayo ng umaga, kasi yung init ng sinag ng araw talaga yung sobrang nakakapagod. Pero pag gabi, ito malamig yung
simoy ng hangin, saka kunti lang yung mga sasakyan na dumaraan. Kunti lang yung sasakyan na nasa kalsada, kaya maganda paggabi talaga. So ano lang tayo, dapat alerto lang tayo kasi madilim. Hindi natin makita lahat ng mga bagay na nasa kalsada. So doble ingat kapag gabi tayo babiyahe. Ayan. So balikan ko kayo maya maya. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Sariaya, Quezon. Lamig na yung gabi. Ramdam ko na yung lamig. Madilim mga bro yung kalsada. Ayan. Dilim yung kalsada. Gamit na gamit yung mini driving light natin mga bro. Ayan. Yung nasa una natin si Maki Boy, malakas ng ilaw niya. Mas malakas yun kesa dito sa motor ko, sa mini driving light na nakakabit sa akin. Tamang tama lang na siya yung mauna. Daming mga truck mga bro, mga bus and truck. Oh no! Yung nakakasabay namin, tapos may mga iilan na nakamotor na nag-rides din. Nauna na sa amin yung mga naka-NMAX and ADB. Alright, ayan. Tulusay na tayo. Si Maki Boy na mag-decide kung kailan kami mag-stop over. Si Kuya talagang ano kami, hindi nagpapahuli si Kuya. Yan, sama namin si Kuya, nakisabay lang, naka RS 125. Okay, doon na lang sa unahan, bakbakin na namin to. Mamaya na naman tayo magkita-kita mga bro kung nasa na tayo. Ganda ng kalsada dito mga bro sa Lucena. Ayan, kung makikita nyo yung mga linya, merong ilaw. Tapos ang lapad pa, 6 lanes. Ayan, talagang pinalapara nila. Nasa sentro na tayo ng Lucena. Ang mga ganito na nasa sentro tayo ng bayan, relax lang tayo mga bro. Ayan, daming mga truck mga bro, truck and bus. Isa pa yun sa mga dapat ingatan natin. Pag may mga bus mga bro, huwag kang tutukod sa puwitan or didikit sa puwitan. Dapat magbigay ka ng distansya. Tapos sa mga ganito, huwag kang tatabi dyan, huwag kang magbabad katabi ng truck. Kung maaari, overtaken mo na. Delikado kapag nasa tabi ka ng truck kasi minsan blind spot, di ka makita niyan ang driver, di ka basta-basta makikita. Lubak tayo mga bro. Diba? Kaya mga lubak na yan, isa rin yan. Surprise ka na lang mga bro. And kapag lubak naman, kapag di ka na makailag, wag mo nang ikabig, baka masumemplang ka lang. Kung hindi talaga kayang iwasan, huwag mo nang iwasan yan. Preno ka, tapos pagdating mo sa lubak, bitawan mo preno mo, tapos tigasan mo yung
kamay mo para hindi pumitik yung manubela mo, hindi ka masemplang. Ganun yung diskarte ko. Lubak. Pagbilaw na to mga bro, sentro. Wala akong relo kaya di natin makita yung oras. Mamaya na lang. May nararamdaman na akong kakaiba mga bro. Ang pagsakit ng wet box. Natural lang yan. Natural na yan bro. Pag babiyahe tayo ng malayo, sasakit yung wet natin, lalo na kung babad tayo. Walang pahinga. Ano? 2 bars. 2 bars. Wala na dyan sa taas. Pagas na lang ko. Magpagas na ako. Premium. Oo. Full tank. Sana all. Ups. Okay na yan. Alright mga bro, second full tank natin. Pagbilaw Quezon, 160 pesos. Yung presyo ng gas 66.9 90, yan 66.90 yung presyo ng premium gas. Ilang dalagan mo, boy? 70, 75. Alright mga bro, ayan. Bakbak na naman kami. Alas 12 na ng gabi. Nandito na kami sa Pagbilaw, Quezon. Ang sunod niyan, dadaan kami ng zigzag road, pero sabi nung tropa namin sarado daw kasi yung daan ay natabunan ng landslide. Sa baba siguro kami dadaan, so malalaman natin yan. Ewan ko kung pas na. One hour later. Ayan mga bro, kain muna tayo. Nandito na tayo sa Gumaka Seaside. Ayan, thank you. Kain. Ayan, kain muna tayo mga brad. Di na ako nakapag-vlog dun sa zigzag road kasi nalobat yung GoPro natin, biglang namatay. Hindi na ako nakapagpalit ng battery, kaya ayan. Si Makmak tapos si Kuya kasabay namin. Kuya, anong pangalan mo Kuya? Mandy. Ayan, nakasabay namin yan. Shoutout kay Kuya. Okay mga bro, ayan, tapos na kami kumain. Tapos yung mga kasama ko nagsipagtulog muna. Inaantok na. At 2:27 AM na. Ayan, mag-iisang oras na kami dito. Opo, tapos na po. So yung mamaya babiyahin na kami mga bro. Cellphone lang ko. What is up mga bro? Gear up na kami, gear up. Ayan, alas 3 na ng madaling araw. Ayan o. Ayan, diretso na kami. Ayan nga pala mga bro, nakahiram tayo ng knee pad. Ayan, meron tayong gamit na knee pad. Ayan, nahiram natin. Ayan ang shoutout kay Arman. Ayan, gamit ko na yung knee pad mo. Hindi tayo nakapag-vlog dun sa Atimonan, Quezon, sa may zigzag road. Dun kami dumaan.
Madilim siya mga bro ang pagdaan namin, pero meron pa ring nag-a-assist. Meron pala doong ginagawang kalsada. Alright mga bro, let's go, let's go. Sana antukin, walang tulog. Alright, ayan, daan-daan kayo dyan. Merong reles dyan. Oh no, relax lang. And magugulat ka na lang pag hindi mo kabisado dito eh. Medyo madilim yung kalsada mga bro. Ayan yung reles, mataas. Yeah boy. Wow, ang liwanag. Grabe. Woo! Muntikan si Makmak. Reles mga brother. Daan-daan tayo. Trailer yan. Iskiday. Come on, relax lang. Oops. Good morning mga bro. Ayan, nagkawin Quezon na tayo mga bro. At dyan sa gasoline station ng Petron, hinto tayo para magpagas. Oops, sobra niya. Wala kayo, magpapagas ako. Dire-diretso yung dalawa eh. Bahala sila. Kabila. Premium. Full tank ko ya. $5.70 na. $2.35 kuya.
mga bro. Diretso na tayo. Habulin natin yung dalawa. Ay, dire-diretso sila. Alright, let's go. Maaga na. Maliwanag na mga brother. Alas 5. Ano? Nauna sa'yo? May gas ka pa? Nagpagas ako eh. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say that's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class to find, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say Nasa Ragay na tayo mga bro. Ragay Kamsur. Picture tayo. Alright mga bro, nandito kami sa Ragay. Nawawala yung kasama namin. Si Maki Boy. Mac, nasaan ka na? Ayun o, Ragay. Tagal ni Maki. Ala namin nauna na eh. Papayintay. Ayan na mga bro yung naiwan. Si Maki Boy. Kala namin nauna na eh. Yung pala huminto sa gas station. Mac! Maki Boy! Kaway-kaway! Ha? Balik pa ako doon. Dire-diretso kayo, nagbubusina ako dun sa ano, sa Petron. Kung mamadagang ako. Petron. Nasa sila ko. Tapos Hindi, di na kayo uminto, wala na akong gas. bigwalat ko na yun. Oo. O sa ikaw, ko mo si dito. Sabi ko, ma-share lang. Kumano pong ano, ni gasolinahan. Kala mo yun ko? Ikaw na. Kala mo yun. Let's go, let's go. Sige. Ako muna ang mauna. Bro, si Maki Boy, flat yung gulong niya sa likod. Kahanap kami ng vulcanizing shop. Nagiwang-giwang ako sa bago duman eh. May sealant yan? Ha? May sealant? May silat dyan. Ba't nadali? Ha? Bago-bago eh. Ha? May silat dyan. Ayan o, ang laki. Ha? Ayan o, Bago. pako. Napako.
May sealant yan eh. Hindi umubra. Ha? Hindi umubra. Ang laki ng pako oh. Pwede yan ay running pa. Pwede yan kasi ano naman yan. Ha? Kasi tubeless naman yan. Baka may madaanan tayong vulcanizing shop. Ang swerte ni Maki Boy. Ayan, vulcanizing shop. Buti may malapit. Ayan, bukas. Ayan, first customer kami. Okay mga bro. Ang swerte namin talaga. Paano masabi? Ayan. Nadali, tingnan nyo yung pako na nakabaon sa gulong. Bago yung gulong niya, kapapalit niya lang. Ayan o. Tapos tagos dito. Wow! Diba? Congratulations! Ang lupit. Yung kasama namin, nauna na yun. Hindi na yung maghihintay kasi malayo pa yung biyahe niya. Anong lugar na to kuya? Limana na. Limana na pala niya. Hirap na. Limana na eh. Lapit na namin mga bro. Napako pa yung gulong ni Macman. Hindi alam ng kasama namin na napako si Maki Boy, kaya ayan, malamang dediretso na yon kasi malayo pa siya. 5 minutes later. Let's go. Ayan, okay na mga bro yung gulong ni Maki Boy. Kilometer na lang mga bro. Nandun na kami sa aming pupuntahan, uwian. Ayan, nakauwi kami ng ligtas. Ayan, binabayan tayo ng Panginoon. So ayan, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Sana ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang ngayon, ayan, nakatuto ka pa rin. Ayan, kung nagustuhan mo tong video na to, pwedeng makihingi ng isang like and mag-subscribe ka na rin. Hit mo na yung notification bell para updated ka sa ilalabas nating bagong video. Ayan, solid tayo mga bro. Maraming salamat. Bye bye.